Hi! Hello! So, mag-unboxing and testing tayo ng HS35 Stereo. Hello, my name is Edwin. This is Pinoy Video Gamer. So, ang papakita natin yung pag-unbox ng HS35 Stereo ng Corsair. So this is, well, manual safety information. Note, nung kinuha ko to, in-unbox muna dun sa mismong location to test and see kung okay lahat ng materials, kung maayos lahat, kung maandar. So this is yan. Well, in-unbox na natin. So ito yung pagka-unbox ganyan ang itsura niya. So parang meron siyang lock para hindi basta umaalog yung mismong headset sa loob. It snaps out yan pag snap. Tapos makikita ko sa gitna may parang container siya. Meron siya mga sa loob. Ito naman, here's the headset. So ito yung cable, medyo mahaba-haba naman siya. Tapos makikita niyo yung cable niya pang yung parang sa cellphone. So may microphone support agad siya. Tapos nandito sa pack, ayan, meron parang mga extra covers, pati yung parang adapter para pwede siya may separate socket para dun sa separate 3.5mm para sa mic and earphones. Yan yung yung sa headset. So itong isang kinakabit ko, ito yung microphone. Ayan. Pag nakakabit naman siya, may secured naman siya, hindi siya magalaw. Adjustable naman siya. And so may cover siya doon. So binabalik ko ngayon yung cover doon sa plastic. So there. That's the headset. So far so good. Okay naman. Yun nga, may plastics on the side. Ano lang siya, parang protection. Adjustable naman siya. Okay. So ito yung headset so far. May mga plastic protection dito sa sides na to. Hindi siya powered. So, wala siyang power source na ibang panggagalingan. So, expect this to be on the weaker side compared sa mga ibang pag mga ibang may mga powered headsets, mas malakas ang audio. So, since hindi siya powered, it's on the weaker side. Okay. So, yung basic connector niya is yung parang katulad ng sa mga cellphone, kasi pwede nga dapat siya sa Xbox, which sa Xbox kasi ginagamit niya yung parang connector sa cellphone. Sa controller pa lang, sa controller niya merong socket dito na 3.5mm. Yung 3.5mm na yan, pwede na yung earphones pati yung microphone. So parang katulad nga siya ng cellphone. So yun yung basic connector niya. Pero included naman dyan is kung wala ka namang kung magamit ka na ibang device, katulad ng ng computer, merong included na kasamang sa ganito. So explain ito, it's pwede sa microphone, isang for speakers, isa for microphone. So ikakabit mo yung dulo nito dun sa 3.5mm jack ng headphones. Meron siyang kasamang plug yung cover. So I think may backup cover to. I think backup siya.
So, dalawa yung cover na nakalagay. Tinanggal ko isang cover kasi ginamit ko sa headset. So, ito, kinabit ko na siya. So, natatanggal to. Kasi nga, as pinakita ko kanina, merong fixed location kung saan siya makakabit. Meron siyang parang may groove siya dito na para hindi mo siya naikot-ikot ng basta-basta. So pag lagay mo dyan, fix lang yung position niya. Hindi mo siya magagalaw kung asan saan. Although ito is adjustable. Ayun. May sarili siyang volume control. Tapos meron din siyang mute. Yun lang ang features niya. So first time ko i-adjust ito. Meron nga ba siyang adjustment? Wala. Meron. So, ayun. Gano, may adjustment nga siya. Magalaw tong sides. Ayan. Okay, so first, comfortable naman siya. Interesting kasi sakop yung audio. yung ears in a sense. Medyo tahimik yung surrounding area mo. It's not noise cancelling. I doubt this is noise cancelling. Ganda naman ito pag ganun. Pero pagkasakot ko, as in talagang it's snug. Masabi ko it's comfortable. I like how it feels. By the way, nakuha ko to mga 1,950. Meron ba mga mas mahal ng konti, pero I went with this one kasi it's a cheaper so it's a cheaper option. Titignan ko muna how this performs at see how it goes for the next few months. So, comfortable naman ito. And ayun, kumuha ko ng headset for the main reason na ang hirap gamitin ito ginagamit ko for the past several months and masakit sa tenga. Ayun. So kailangan I really wanted to get something a little more comfortable. Ayun. Meron kasi akong isang dito, ganun din, pero nasira din after a while. So hopefully this lasts a little longer. So far, based on comfort, it's nice. I don't know how long it will be comfortable sa akin. Kasi this is basically initial impressions. I will see next few weeks if it's more comfortable then. Okay, testing ko to with some stuff. Kaso this try ko lang. So I'll watch a video first, natin. So yung mute niya, I think para sa microphone lang to. Sa mismong pinapanood mo, it does not affect anything. It's not so bad yung volume. You can still hear stuff sa surrounding areas, but not so bad. Pero it's really snug sa tenga. So far sa tenga ko. It has a good bass, I think. Okay. In terms of the video test na sinubukan ko, so far so good. Audio is pretty good. The bass is not super, but it's pretty good. I have no issues. Note, hindi ako audiophile. So, hindi ako audiophile na yung magaling mag-determine kung maganda pa talaga audio o hindi. But so far, based on my test, it sounds pretty fine. Yun lang talaga. It's not on the loud side, but it's not bad. So yun, nakita ko nga ito yung Corsair na pwede sa Xbox, which is one of the primary reason bakit ito kinuha ko in the first place. Ayun, so far so good. So far, it's interesting. So, ang lang dito is, in terms of the price, it's not extremely cheap, but it's cheaper than some. So, ito nga, nakuha ko siya 1,995. Tapos, nabili mo siya ng cash, minus 100 pa, nakuha ko siya sa Database. So, ayun, never miss a beat.
So, I hope this works out. Ngayon lang, unboxing lang, see how that goes. And I hope it turns out well in the next weeks or so. Anyway, sana na-enjoy yung unboxing, sana nag-enjoy kayo dito. And if you like these videos, like, share, subscribe, comment down below. Tapos kung mahilig kayo sa board games and video games, check out Variable Play. Pero kami available ang Variable Play sa Facebook and sa YouTube. And kung mahilig kayo sa movies, comics, games, and toys, check out kikostimag.com. Okay? Sige. Thank you very much and bye.